ng Bayan. Tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Istasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Istasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Istasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Istasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online. Tulong Balita Online, tulungan tayo. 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 Tulong Balita Online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong Balita Online, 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 tulungan tayo. Aristotle Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photography. Aristotle Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Panalo ka sa Centrifuel, Centrifuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrifuel, Centrifuel. Ang lakas, ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di inuman
May Centrum Fuel Mariana. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online.
At isang magandang hapon muli sa mga viewers po natin. Amen. At muli, ngayon po ay mapapakinggan po natin ang banginintay po natin si Pastor Robert Bintayed sa Luna Mabini. Ay muli, kapatid na Vic, binabati natin lahat ng viewers natin. Amen. At kami po ay nagpapaumanhin ang nangyari kahapon mga kapatid dahil meron po kaming technical problem. Kaya wala po kaming programa kahapon. Kaya nababawi na lang po kami ngayon mga kapatid. No? Kaya iniling namin muli mga kapatid ang yung mga oras. Kung mayroon po tayong Biblia, mayroon po tayong papel, lapis, pwede po tayong mag-take note mga kapatid. Kaya sa araw na ito, anong araw ngayon kapatid Marshall? September 27 ngayon. September 27. Kaya lahat ng may karawan sa September 27, happy happy birthday po. Praise God. Kaya mga kapatid, pwede ba tayo po muna mag-umpisa sa isang panalangin? Praise God, tayo po manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, bago po kami magsimula, Panginoon, amin pong hiniling, Ama, ang iyong basbas, Lord. Hallelujah, na wala po kayong magagawa kung wala ikaw, Panginoon, dahil ikaw ang lahat, Ama, ang siyang nagbigay ng aming kalakasan. Lord, pagising lamang namin sa umaga, Panginoon, nandiyan na ang kalakasan, Panginoon. Nandiyan na, Panginoon, ang sikat ng araw. Nandiyan na, Panginoong Diyos, ang iyong blessing na pinagkakalob mo sa amin, ang hininga ng buhay, Panginoon. Kaya Lord, ang lahat ng mga bagay na ito na aming nakakamtan sa aming buhay, ito po ay malaking blessing na po sa amin, Panginoong Diyos, O God. At ang mga bagay na dinadagdag mo pa lalo, Panginoon, O God, sa pang-araw-araw ng aming pangailangan, Panginoon. Kaya O Diyos, sa oras na ito, Panginoong Diyos, hallelujah, ikaw ay aming pinupuri, sinasambat niyo ang hati, Panginoon. Ibibigay ng lahat ng aming mga papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoong Diyos, O God. At sa oras na ito, Panginoon, hallelujah, minsan pa, Panginoon, humihingi po kami, Ama, ng iyong banal mong Espiritu, Panginoon, na siyang maglangis sa amin, Panginoon, lang po sa pag-aaral na iyong mga salita, Panginoon. Langisan mo, Ama, na mga nakikinig na iyong mga salita. Lalo po, Panginoon, ang mga ngaral sa oras na ito, Panginoon, na siyang gagamitin mo, Ama, para tagapagsalita, Panginoon, para, Lord, hallelujah, mas lalo po namin maunawa ng iyong mga salita. I-anoint mo po siya, Panginoon, with a double anointing, Panginoong Diyos, O God, na lahat ng aming mga tagapakinig sa oras na ito, Panginoong Diyos, ay iyo po silang pagpalain, Panginoon, O God. Huwag mong hayaan, Ama, na sila po'y aalis sa kanilang kinalalagyan, Panginoon, na walang anumang bagay na nakamtan nilang pagpapala sa oras na ito. Bagkus, Panginoong Diyos, iyo po silang pagpalain, ano man ang kanilang pangailangan, Lord, kung kailangan nila, Ama, ng kalakasang spiritual, Lord, sa pamamagitan ng iyong mga salita. Lord, palakasin mo po sila, Panginoon. Kung kinakailangan nila, Ama, ng kaligtasan ng kanilang kaluluwa, Lord, ibigay mo, Panginoon. Have mercy upon their soul, Panginoon. Na ikaw lamang po, Diyos. Hallelujah. Siya nakakapagbigay, Panginoon, at nakakalam ng lahat ng aming mga pangailangan, Panginoon. Dahil batid mo, Ama, ang laman ng aming puso po yan, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Lord, ano man ang expectation, Lord, ng bawat sa amin, Panginoon, i-grant mo, Lord, dahil ikaw, Diyos, hallelujah, ang nakakabasa ng aming laman ng aming puso po namin, Panginoon. Lang po, Panginoon, pagpalain mo, Ama, Lord, hallelujah, ang mga ngaral po namin, Ama, walang iba ang aming kapatid na si Pastor Robert Bintayed, Panginoong Diyos, O God. Kaya lahat ng ito, Panginoon, ay aming binabalik bilang papuri pasasalamat. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Yeah. Pastor Marshall, mayroon ba tayo greet ng mga Grinigit po natin yung mga kapatiran po sa doon po sa LA. Si Sister Arlene Villablanca, Kuya Johnny, at saka si Nanay Conchita. Magpalakas po kayo, Nanay Conchita. Praise the Lord. At kapatid na Vic, si Sister Merly Perry sa Australia. And then si Brother Renato Ramos sa Saudi. Saka si Christine Maningding, asawa ni Brother Joji sa doon sa Dubai. And then sino pa, si Brother RD Debesa sa Thailand. Amen. At sa lahat, kapatid na Vic, yung mga inaabot ng boses po natin, Amen. ng ating tinig sa
mga kapatiran po sa Manila, Mhm. sa Bicol, kay Pastor Gary Tabornal, Amen. at doon po sa Bohol, si Pastor Sindiligos. Mhm. Sila ay sumusubaybay sa programa po natin. Sa kapatiran natin sa Mindanao. Kapatiran po sa Mindanao, kay Pastor si Lito Sulo. Amen. At siya po ay masigasig na nagba-Bible study na doon, kapatid na Vic, kila Brother Hangilo. Amen. Doon sa malapit doon sa bayan po ng Surigao. Mayroon pong nabanggit na bayan si Brother Lionel, pero nakalimutan ko na, pero tuloy pa rin yung Bible study doon, kapatid na Vic. Amen. Praise the Sa Lord. lahat ng mayroong kaarawan, kapatid na Vic, Amen. mga mansari, birthday, Mga anniversary. wedding Praise anniversary. God. Wedding anniversary. At kapatid na Vic, mas lalo natin ipag-pray ang lugar natin sa Dagupan na ang Panginoong Diyos ang manguna, Yes. na sama-sama natin nalabanan ang pandemics na ito, at kayang-kaya natin pagkat si Kristo ay nandyan lagi para tulungan tayo. Amen. Amen. Praise So God. ipag-pray natin lahat ng mga kasama natin mga barangay, yung mga nasasakupan po ng Dagupan, Yes. pagkat kapatid na Vic, 31 barangays ang binubuo ng Dagupan. Amen. Lalo sa inyo, kapatid na Vic, at least okay yun sa inyo, kapatid na Vic, Amen. no? Okay na yung sa Okay na amin. yun sa inyo. Praise God. Kaya mga kapatid, sa ating mga tagapakinig, huwag niyong kalimutan, pag tayo po'y lalabas sa bahay, Dapat may tayo face mask. po'y may face mask, face shield, at lang na po mga kapatid, mayroon po tayong panalangin. Amen. Praise God. Dahil yun ang pinaka-importante mga kapatid, yung panalangin. Kasi ang ating Panginoon, nandyan palagi para tayo po'y tulungan mga kapatid. Praise God. Kaya sa ating mga tagapakinig, kung amin pong inuulit mga kapatid, kung mayroon po kayong mga katanungan regarding sa ating mga topics mga kapatid sa salita ng Diyos, just text us. It is nyo lang Amen. po mga kapatid. At kapatid na Vic, binabati natin si Pastor Saldi Padilla. Mhm. Siya hindi natuloy kahapon, kapatid na Vic, at in-explain ko na sa kanya na nagkaroon tayo ng technical problem. Amen. At sabi ko sa kanya na sorry, nataon muli na nasira yung inaayos yung wifi natin, yung converge dito po sa studio. Mhm. At nakaraan din na Sabado ay tayo po ay nag-disinfect dito sa office po natin, Yes. sa studio. Mhm. Kaya na-reschedule natin Pastor Vic, si Pastor Saldi Padilla sa Yes, Ordaneta sa October 24. Amen. Amen. Praise God. Kaya Pastor Saldi, sana'y huwag kayong magtampo sa amin. Praise God. Hallelujah. Na mayroon po tayong hindi inaasahan na pangyayari. Kaya lahat nga ng, sabi nga ng Biblia, lahat ng bagay mga kapatid, ay mayroon pong purpose ng Diyos mga kapatid. Praise God. Kaya i-reschedule muli natin si Pastor Saldi, Pastor Marshall. October Praise 24, God. Pastor. Mhm. Okay. Kaya okay na si Pastor Robert? Wala pa. Naka-ready na? Praise God. Kaya mga kapatid, sa ating paghihintay, alam nyo mga kapatid, praise God, ang salita ng Diyos, kinakailangan po nating isabuhay o ang mga bagay na naririnig po natin sa salita ng Diyos mga kapatid. Hindi po ito kwento ng barbero o isang kwento ng mga bagay na nagsulat lamang ng mga ordinaryong tao mga kapatid. Ang salita ng Diyos, yan po ay marami pong may bibigay po sa atin mga kapatid. Praise God. Ang salita ng Diyos, sabi nga ng Biblia mga kapatid, hallelujah, thy word is a lamp unto my feet. Praise God, a light unto my path. Praise God. Kaya yan po ang ating guide sa ating buhay. Praise God, dahil ang salita ng Diyos nandyan, napapalob dyan po mga kapatid ang mga instruction ng ating Panginoon. Praise God, at nandyan po ang mga misteryo na gustong ipahiwatig po sa atin ng ating Panginoon. Kaya manatili lamang po tayo, o ibig kong sabihin mga kapatid ay kinakailangan patuloy po tayo na magbasa at manaliksik ng mga malalalim ng salita ng Diyos. Dahil I believe kung mayroon po tayong Holy Spirit na siyang nagbibigay o nagtuturo po sa atin mga kapatid kung ano ang dapat nating gawin,
Praise God. Hindi po tayo pababayan ng ating Panginoon. Kagaya ng sabi ng ating Panginoon, I will never leave you nor forsake you even unto the end of this world. Kaya mga kapatid, ang promise ng ating Panginoon, pag ang Diyos ang nangako, siya po ay tutuparin niya mga kapatid. Praise God. Ngunit ang tao ay nangako, maaari pang ito'y mapapako mga kapatid. Praise God. Kaya lahat ng mga nakasulat dito po sa Biblia, yan po yung naisulat na nagkaroon ng inspirasyon ng Holy Spirit. Yung mga taong yan, sila po binigyan ng kakayanan, binigyan sila ng anointing. Praise God. Para yung mga salitang yan, mga kapatid, ay hindi magbugong-bungo-bungo, mga kapatid. Amen. Kundi yan po ay nakatulay. Ito po'y nakatulay sa Genesis. Amen. Meron kang makikita sa Genesis, dito sa Old Testament, and then down to New Testament. Open ko na yung Praise God. Ay nandyan palagi Buksan ang na kagandahan ng salita ng Diyos, mga kapatid. At napapaloob din dyan, mga kapatid, ang salita ng Diyos, ang ating Tawagin ko. buhay. Akala natin, mga kapatid, kung tayo po'y nakikinig ng salita ng Diyos, praise God, hallelujah, para ba tayong natatamaan, mga kapatid? Ngunit, hallelujah, sabi nga ng Biblia, mga kapatid, ang salita ng Diyos, ito po'y parang tabak na magtalim ng kabilat. Sila po, mga kapatid, ay nagkakaroon, mga kapatid, ng salita ng Diyos, mga kapatid, ay pagbabago ng buhay. Ito'y bumabaon hanggang sa ating kabibuturan ng ating puso, mga kapatid. Kaya ang salita ng Diyos po, mga kapatid, ay mahalaga po sa atin. Dahil yan din po, mga kapatid, ang pagkain ng ating kaluluwa, na kung paano ang ating laman ay kumakain 3 times a day, mayroon pang merienda. Kaya ang ating kumakain tayo kung minsan 5 times a day. Praise God. Lalo na po, mga kapatid, ang tao kasi, mga kapatid, mayroon pong tinatawag na triune being. Mayroon po siyang body, spirit, and soul. Praise God. Kaya yung spirit and soul, yun po, mga kapatid, ang pagkain yan, mga kapatid, sabi ng Biblia, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Ibig sabihin, ang mouth of God, mga kapatid, hindi naman natin kakainin yung libro o kakainin natin yung mga bagay na nakasulat doon. Ang ibig sabihin, yung mga salita na bibigkas ng mga ngaral o nabibigkas na magmumula sa bibig ng mga ngaral, mga kapatid, yun po ang pagkain ng ating mga kaluluwa, mga kapatid. Yun po ang hinahanap ng ating kaluluwa. Praise God. Kaya pinakailangan na tayo, praise God, ay makinig ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos, ito rin po, mga kapatid, ay nagbibigay po sa atin ng pananampalataya. Praise God. Dahil sabi ng Biblia, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Kaya habang tayo po ay nakikinig na yung mga salita ng Diyos, tayo po ay nagkakaroon ng pananampalataya. At ang pananampalatayang yan, mga kapatid, hallelujah, na ang yung mga nababasa, ang yung mga nakikinig ng yung mga salita ng Diyos, Amen. ito po ay nagbibigay ng pananampalataya po sa atin, mga kapatid. Isang kapasok. Praise God. Ang Diyos ang siyang nakapagbibigay ng pananampalatayang yan. Dahil doon po sa kaluluwa po natin, mayroon pong dalawang tinatawag na doubt at saka faith. Praise God. Kaya kung ikaw ay nakikinig ng salita ng Diyos, mawawala yung doubt o unbelief mo, mga kapatid. Kaya ang mangibabaw sa iyong puso, yung pananampalataya, ang salita ng Diyos. Kaya kung ikaw ay may pananampalataya, sabi nga ng Biblia, ang anak ng Diyos ay dumirinig sa kanyang mga salita. Praise God. Kaya lahat ng mga dumirinig ng salita ng Diyos, mga kapatid, yan po'y mga anak ng Diyos, mga kapatid. Kaya ang salita ng Diyos, marami pong maibibigay po sa atin yan, mga kapatid. Hallelujah. Lalong po, mga kapatid, yung mga promises niya. No? Ang promises niya, mga kapatid, praise God, na kung saan yung mga promises na ito, mga kapatid, kung ating bubusisihin, mga kapatid, at ating pag-aaralan ng mga salita ng Diyos, ang sabi ng Biblia, yung mga ating mga magulang na nakita nila, they see afar off, hallelujah, ang eternal promises. Dahil ang promises, mayroong dalawang klase yan, mga kapatid. Mayroong pong temporal promises at mayroong eternal promises, mga kapatid. At yung temporal, yung ating mga blessing araw-araw, nandyan, mga kapatid, yung ating nakakamtan,
ng mga blessing, bibigyan tayo ng blessing, bibigyan tayo ng sasakyan, bibigyan tayo ng bahay, bibigyan tayo ng mga material. Yan ay temporal blessing natin, mga kapatid. Ngunit yung mga spiritual blessing po natin, mga kapatid, na hindi po natin nakita, yung tinatawag na eternal life. Ang eternal life hindi po natin makikita, pero anong sabi ng Biblia? Ang lahat ng sumasampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Praise God. Isipin po natin, mga kapatid, ang buhay na walang hanggan, mga kapatid, ito po'y walang kamatayan. Amen. Sa lupang ito, tayo po'y binigyan ng buhay ng Diyos. Kung tayo po'y mabubuhay ng 70, maganda na po yun. Kung tayo po'y mabubuhay ng 60, mabuti na yun, mga kapatid. Lalo na pag naabot mo ng 100, bonus na yun. Pero mas mayroon pang ibibigay ng ating Panginoon. Ang kanyang salita, na sabi, mga kapatid, praise God, na magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Yung buhay na kung saan hindi ka na mamamatay. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, ang Panginoon, binigyan tayo ng buhay dito sa lupa. Ito po'y opposite lamang po, mga kapatid, sa buhay na kanyang ibibigay mamaya, mga kapatid. Kaya kung ating titingnan, ang ating buhay dito sa lupa, praise God, ito po'y mayroong karamdaman. Nung dumating ang kasalanan, diyan na nagsimula, praise God, ang kahirapan. Ang kahirapan ang siyang nagbibigay ng kasalanan dito sa lupa. Ang kasalanan ang siyang nagpahirap po sa tao, mga kapatid. Lumayo ang presensya ng Panginoon because of sin, mga kapatid. Ngunit hindi niya hinayaan ng ating Panginoon. Sabi ng ating Panginoon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, mga kapatid. Isipin mo yan, mga kapatid. Ang Diyos, hallelujah, na siyang lumikha ng langit at ng lupa. Siya po ay bumaba para lamang po, mga kapatid, tayo po'y sagipin sa ating mga kasalanan. Now, kung naririnig po natin ang salita ng Diyos, doon po, mga kapatid, na tayo po ay nahugasan ng salita ng Diyos. Nahugasan tayo ng ating mga nagawang kasalanan, mga kapatid. Praise God. Kaya ang salita ng Diyos, ito po'y mahalaga po sa atin, mga kapatid. Dahil marami pong mga bagay na idudulot ng maganda po sa atin. Praise God. Kagaya nga, sabi nga ng mga nagkakaroon ng mga negosyante, mga kapatid, mga negosyante. Sabi po nila, mga kapatid, bago sila mag-desisyon sa isang bagay, kung sila po, mga kapatid, ay mag-i-invest sa isang bagay, mga kapatid, kinakailangan tignan mo muna yung negosyo kung ito ay maraming may bibigay sa iyo ng mga benepisyo, mga kapatid. Praise God. Kagaya rin sa atin, mga kapatid, ang salita ng Diyos, kumbaga, mga kapatid, ay ang ating benepisyo, hallelujah, ay mas higit pa yung ating mga benepisyo nakakamtan kaysa mga bagay na negosyo dito sa lupa, mga kapatid. Dahil ang negosyo natin, walang iba, mga kapatid, ay ang pangangaral ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, hindi po ito mawawala. Praise God. Sabi nga ng Biblia, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass. Ibig sabihin, mga kapatid, ang mga bagay na nakikita mong mga natural, mga bagay na material dito sa lupa, yan po'y lilipas. Ngunit ang salita ng Diyos, kailanman hindi po ito lilipas at mananatili po yan, mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Kaya patuloy lamang po tayo na magsaliksik ng salita ng Diyos. Sabi nga ng Biblia, ang sino mang sumasaliksik, siya ang disipulo ng ating Panginoon. Amen. Praise God. If you continue in my word, hallelujah, kung tayo po'y magpatuloy na magsaliksik, maraming bagay na malalaman po natin. Maraming bagay na matutunan natin sa salita ng Diyos, mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Kaya sa ating mga pakinig po natin, mga nakikinig sa oras na ito, praise God, habang hinihintay po natin ang ating tagapagsalita. Praise God, hallelujah, ay ako lamang po ay nagbibigay sa inyo ng kagandahang salita ng Diyos. Okay, nandiyan na? Amen. Praise God, hallelujah. Kaya nandiyan na ba si Pastor Robert? Okay, Pastor. Good afternoon, Pastor. Good afternoon.
Awit ba sila? Okay, hindi tayo ata marinig. Praise God. Pastor? Pastor Robert? So, awit. Bibigyan na natin ng pagkakataon. Namin sa lahat ang pagkakataon. Tayo ba yung tayo? Tayo magpuli umawit sa ating Panginoon. Tayo patuloy na salamat sa Kanya. Sa Kanyang sa buhay ko ngayon, ikaw ay magsigaw. Masigam na pumasok sa landas na pinapangarap. Ibig iyong pagkaisipin na kung ikaw ba'y handa sa luwis. Gusto ni Jesus na makasama ka. Panahon na natin ang panahon malapit na. Lapit na ang pagdating niya. Malanda ka, malanda na. Malanda sa lubugin siya. Ikaw ako, tayong lahat. Lahat magkakasama. Walang mawawagi kahit isa. Sarap na o sa langit naman.
Praise God. Let's bow our hands. Our gracious God, Heavenly Father. We believe, Lord, you are a righteous God, faithful in all your promise. You are a God who keeps your covenant. Lord, salamat Panginoon sa iyong mga pangako sa huling kapanahunan. Na sinabi niyo, hallelujah, that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Heaven and earth shall pass away, but the word shall not pass away. It shall remain forever. All your precious promises will be fulfilled. Panginoon Diyos, nalito kami sa kalululuhang panahon in this 7th age, Lord, love to see it. Sa waling kapanahonan, Lord, ay nalito kami, Panginoon, sa mga kaganapan ng mga propesiya, Panginoon, sa nalalapit mong pagbabalik. Lord, matawakan namin, Panginoon, sa biyaya mo at habang dahil nagkaloob sa amin, Panginoon, kung saan na po kami nabubuhay at anong panahon na kami, Panginoon. Without this week, you give us a discerning of the signs of the times, Lord. And we are now in this very season of the coming of the Lord. That's why, Lord, thank you so much for putting a burden into our hearts to all the ministers and the believers upang pag-isahin, Panginoon, sa burden at pananampalataya na patuloy na dalhin ang iyong salita, ang iyong ebanghelyo sa lahat ng kinapal upang, Lord, ang bawat isa ay makarinig at naniniwala kami ng bawat predestinadong binhi na itinalaga sa iyong kaharian pag narinig nila ang iyong salita, ang iyong tinig. Alam ko, Panginoon, na sila magre-response. Lord, isa pang kumutok ka sa aming mga puso sa lahat po, Panginoon, na maaabot ng iyong mga salita. Hindi po namin alam, Panginoon, kung saan makarating, ngunit sumasampalataya kami, Panginoon. Nang salita mo, as the prophet said of Isaiah, the word shall not return unto you void. It will accomplish whatever you plan, Lord, it will prosper. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa oras na ito at ngayon ay mangungusap po kami muli, Panginoon, sa iyong mga salita. Hindi sa mga bagay na higit pang malalim, kundi we are talking about this anti-evangelism. Sa panahon na hindi namin nagagawang malaya ang mga gawain mo, Panginoon, sa iba't ibang dako. Ngunit lagi meron kang pamamaraan sa bawat panahon, Panginoon. At kung saan ay marahil hindi namin mabasa sa Biblia nung sabihin mo, buhay ito the whole world and preach the gospel to the creature. Naisip namin nung unang panahon, Panginoon, ay ang Ebanghelyo mo yun. Bawat lokal ay makakarating sa iba't ibang bansa upang o iba't ibang dako ng mundo upang ibahagi ang iyong salita, Panginoon. Hindi lahat ay may kakayanan sa ganung pamamaraan. Ngunit niloob mo, Panginoon, na na-invento ang mga gadget at mga technology, live streaming, via Facebook, o Zoom. Panginoon, sa pamamagitan po dito, bahagi ito ng iyong free word na mabilis ang iyong pagkilos at paggawa, Panginoon. Hallelujah, upang matawag po, Panginoon, ang iyong mga anak sa mga dako. So, the anointing ang lagis ng banal ng Espiritu muli mataluyin mo upang sa pag-usap, Panginoon Diyos, hallelujah, ay makwikan ang bawat binhi na may bahagi sa iyo at makarinig ng iyong Ebanghelyo, Panginoon. So, salamat po, Lord, sa pagkakaloon mo ng pagkakataon. I pray also na ang mga co-workers, co-ministers na may burden para mapapangalihin ang mga bagay dito ay iyong pagpalain ng bawat isa, Panginoon.
Naniniwala kami that there is a true fivefold ministry in these last days, at this end time, upang Lord para sa sandalan at sa maturity ng Church of the Living God, the end time church at this end time. So Father, thank you so much sa iyong biyaya, sa iyong kawagitan sa amin. So Lord, aking muli na pinagkakatiwala sa iyo. Kaya mga Ama, wala po kaming kakayanan ng aming sariling kapangyarihan upang ibahagi ang iyong salita. Ngunit Lord, kung ito'y iyong kalooban at ito'y iyong sasamahan mo kami, Panginoon, ibigay Lord na ito'y maging pagpapala. Thank you so much, Lord. Ningin po namin ang iyong pangungulang din at pagkabay sa mga sandali tuloy, Lord, sa pag-deliver ng iyong salita at pagpalain ng bawat isa. Bless all the hearers, anoint the ears of the hearers, and anoint my lips, Lord. At nawa ang bahagi nito, aming maliit na lingkod ay makabahagi, Panginoon, sa Ebanghelyo mo, Panginoong Diyos, para sa lahat. We ask this in the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Praise God. So, purihin ng Diyos, tayo po magpapatuloy na sa bahagi ito, sa oras dito. Dahil ang aking na-announce na itong bagay na ito ay malaking encouragement din sa ministry, sa gawain ng Panginoon. Na una ay hindi nabanggit ko na sa inyo na in-announce na schedule para sa streaming at nabanggit ko sa inyo na sila nagpunta po dito ang ating co-ministers, sila Pastor Marshall, Pastor Vic, para i-set up at sabihan kami sa mga bagay na ito. Kami din naman nagdala dahil isang way ito, ulat ang Panginoon ay marami siyang pamamahan para may parating ang kanyang salita, kanyang Ebanghelyo. Hindi para sa pagpaparami ng membro, kundi ito ay bahagi natin ito na hanapin ang pinaka-huling bini, the last predestinated seed. Dahil sabi ng prophet, when the last bride, ay makaposisyon at ang pinaka-huling bahagi ay may lagay na, then the rapture will come, the Lord will return. Pagamat nakikita natin na punong-puno na ng tanda at maliwanag na ang propesiya sa kasulatan tungkol sa coming of the Lord ay kitang-kita natin mga kapatid ang realidad ng mga binanggit ng ating Panginoon. But still, ay patuloy na gumagawa dahil nandito pa po tayo at ito ang ating nakilang bahagi sa ating Panginoon, ang dalhin, ang kanyang salita, ang kanyang Ebanghelyo. Praise God. Sa panahon ito, bago tayo magpasan ng kasulatan ay marami pong sa Christian religious world ay marami pong mga nagdadala ng Ebanghelyo o tinatawag na salita ng Panginoon, they also evangelize the whole world. Pero sa mga iba't ibang paraan ay nakita po natin yung mga mega ministry, mga big ministries in the whole world, and nababalitan natin, nasusearch natin kung paano din sila gumagawa with their own na alam na ginagawis para sa kanila. They are doing good things by helping the poor people, ang mahihirap. Especially in Africa, they supply their material needs like water, clothes, food, and medication. And nobody can condemn that. Talagang mainam, maganda. Maybe you will rejoice and be blessed. But that is only a material. But the material question is, what has that got to do with the plan of salvation? Kung ang material na pag-uusapan, yung mga tao na maraming na talagang may burden na makatulong, pero yun ay paglupa. Pero ang ating pong pinaka-goal, pinag-uusapan dito ngayon mga kapatid ay it is for salvation. It's not for the flesh or the body, but it's for the soul. We believe that so many people hunger after God's righteousness, the Word of God, especially in this message.
Sapagkat hindi natin pinag-uusapan dito ang gospel ng konsepto ng sino-sino denomination ng gospel. We are talking about this entire evangelism, this entire gospel of Jesus Christ. Hallelujah, for salvation. It is for salvation, kapatid. So, this is the principal thing in this live streaming of your Facebook or Zoom is about end-time evangelism. Ito yung ating pinag-ating end-time evangelism. We will talk about deep doctrine. Hindi natin pag-usapan dito ang mga malalalim ng doktrina o mga declarances of each other and every denomination, but for salvational revelation. And I believe this is very pivotal or essentials in the Holy Writing, which is the Bible. So let's begin now with the scripture na nais ko pong ating tignan at tunghayan sa salita ng ating Panginoon. In the book of Ephesians, the epistle of beloved Paul, the apostle of the Gentile, praise God. Nangungusap lang tayo ng isang para tayo nag-uusap, nagpipintuhan about the Lord, about the gospel. In chapter 1, verse 1, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings and heavenly blessings in Christ. So, Paul is not talking about material blessings. He was talking in this passage of the scripture, all spiritual blessings, sabi niya, according as He has chosen us in Him, in Christ, before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will, to the praise of the glory of His grace, wherein He has made us accepted in the beloved. Who is that beloved? When Jesus was baptized, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. So we become accepted to God in the beloved, in Jesus Christ, the beloved Son. So we are identified with Him. When you believe, if you believe Him and you accepted Him as your Lord and Savior, you are identified with Him. You are part of Him. So we are accepted. Wherever you are, whatever you are, ano mang katayuan mo, ano mang kalagayan mo, hallelujah, ay walang ilalpasan. We are all accepted in the beloved, the Lord Jesus Christ, in whom we have redemption. Sa Kanya daw tayo ay mayroong katubusan. Sa ano paraan? Through His blood. And the forgiveness of sins according to the riches of His grace. May the Lord bless His word. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. So, naalala ko, even Paul sa ni Pablo, because this is evangelism. Nais kong pamagitan ito ng simpleng bahagi ng title, God's Plan for Redemption. In whom we have redemption through His blood, sabi niya. So, God's plan for redemption. Ang plano ng Diyos para sa katubusan. So, ang bagay nito ay nakaplano. Plano ito. So, bago pa lang mag-fall ang tao, mahulog sa kasalanan, alam na ng Diyos from the very beginning to the end. That's why He has a plan of redemption. At bago po mahulog ang tao sa kasalanan, in God's mind, in God's eternal thinking,
sinasabi na ng kasulatan, kaya may nakasaad sa banal na kasulatan na Revelation 13 verse 8, sabi doon, the Lamb was slain before the foundation of the world. Hindi siya na-extend actually mga kapatid. Praise God. Kung pag-ipatat at kung ating pag-iisipan tungkol dito sa kaisipan ng ating Panginoon, hindi lang noong 2,000 years ago. Ang kaganapan 2,000 years ago, pero in the mind of God, hallelujah, ang plano ng katubusan ay nakita na ng ating Panginoon. Kaya kahit inalaw niya na ang tao ay mahulog sa kasalanan, alam niya na mayroong remedy, mayroong redemption. At ang salita redemption, mga kapatid, to redeem means to buy back, to bring back into its original position of original honor. So that's the word redeem, redemption. Redemption plan ng ating Panginoon. So malawak po ito na plano po ng ating Panginoon. At noong tumakbo ng panahon para sa redemption plan na ito, mga kapatid, hallelujah, ay makikita po natin ang plano ito, ang blueprint ng Panginoon ay nandito sa written word, sa banal na kasulatan. At ang plano ito ng katubusan, mga kapatid, ay maraming script na dapat maganap. From the book of Genesis to the book of Revelation. So napakalawak ang salita ng Panginoon. Hindi natin masaysay ang lahat ng mga bagay na ito. So when we are now in this consideration, hallelujah, in this end-time evangelism, para sa in this end-time gospel, and sabihin ni Paul, I am not ashamed of the gospel of Christ. May dala siyang ibanghelyo ni Kristo sa kanyang panahon. Kaya binasa natin yung book of Ephesians, ito ay sulat ni Paul. Siya rin ang nagsabi sa Romans chapter 1 verse 16, for I am not ashamed of the gospel of Christ. For this is the power of God unto salvation to them that believe. Amen. Kaya ang ating Panginoon, nung siya nasibabat ng lupa, sinabi rin niya, mga kapatid, yung kanyang Ebanghelyo in Matthew 24 verse 14, this gospel of the kingdom, this is not the gospel of any man, any denomination. The gospel of the kingdom of God shall be preached in all the world for a witness unto all nations of the world, and then shall the end come. So what gospel? The gospel of Jesus Christ. At anong gospel? Hindi lang po yung pinasimulan yan. Ipangalan, mga kapatid. Praise God. Hanggang sa huling kapanahonan na ibinahayag sa ating kapanahonan ito na may ibanghilyo ang ating Panginoon na dapat malaman ng mga tao sa ibabaw ng lupa na ang Diyos ay nagsugo siya ng kanyang mensahe, ng kanyang salita. O mensahero ng dalang mensahe, mga kapatid, na katulad ng propesiya sa Malakay chapter 4 verse 5 and 6, nang sabi doon, yung kalahati ng Malakay 4, 5, 6b, ay nandito tayo sa panahon ng turning the hearts of the children to the fathers. So, alam natin dahil in this generation, maraming mga anak na nawalay, na ngayon ang kanilang puso sa tunay na salita, Ebanghelyo ng ating Panginoon. And then, those children ay kailangan maibalik. Mayroong restoration. Kaya nagpasa ang Panginoon ng mensahero, na-restore niya ang original word. Amen. At yung tinutukoy na children ay ang mga believers sa panahon na ito, and our fathers is the apostolic fathers, na kung saan ay kabilang sila Pablo, sila Pedro, sila Juan, na dala-dala nila talagang ipinangaral without compromise. Ang purong salita at mensahe, walang halong anumang
dagdag o aral ng tao, grades ang durmas ng tao, kundi purong ipangilyo ng ating Panginoon, mga kapatid. Kaya this gospel should be preached. Kaya kung anong ipinag-aral nila, no, sa mga tuloy na mananampalataya sa huling panahon na ito, nung napalit tayo sa salita ng Panginoon, kung ano ang preaching nila, kung ano ang pag-aaral nila about salvation, yun ang ipinag-aral natin. Kung ano ang kanilang bautismo, yun ang pinag-bautismo natin. Kung paano magsisi ang isang tao at anong balik sa Panginoon, kung anong tatanggapin niya, anong ibabautismo sa kanya ng pangalan, ano niya para tanggapin niya, kanyang kaligtasan ng pagsisisi, ay ang kung anong sinigaw ni Pedro, na ipangbili ng Panginoon. Kung the book of Acts, nung bumaba ang banal ng Espiritu, yun pa rin ang ating pinag-aaral sa ngayon. There's no other formula of baptism, but in the name of Jesus Christ. As the Bible says, repent and be baptized everyone in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. So yun po yung ating panahon ngayon, mga kapatid. At naniniwala pa rin tayo, nandito tayo, bahagi pa rin tayo ng Mark chapter 16, verse 15. Ang sabi ni Jesus, He said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. Pangarang ng Ebanghelyo sa lahat ng tinapat. Puti o itim, matangkad o mapayat, ano bang lahi in all the world. Amen. At gaya ng sabi ko ay, marahil sa isang local church na tulad natin mahirap, hindi tayo makaikot sa buong mundo. Pero ito ngayon, ang pamamaraan ng ating Panginoon. Sa panahon na ito na limitado po ang ating galaw at pagbabiyahe, pero salamat sa Panginoon, inihanda na niya ang kanyang pamamaraan. Ano doon sa parang ito, I believe, mga kapatid, may mga inaabot ang ating Panginoon. Sa dakila ang plano ng Diyos. Sapagkat talagang mataas at hindi na rin maabot minsan. Kaya nagsabi na Isaiah 55 verse 9, sapagkat kung paano ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyo. Sa inyong mga lakad at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Praise God. Now, paano ba pinasimulan ng ating Panginoon pag-ipasulyap sa atin mula sa lumang tipan ang kanyang plano? Sapagkat tayo po ay nag-uusap ngayon about God's plan for redemption. Ang plano ng Diyos para sa katutusan. Praise God. Ng sangsang katauhan. Now, alam natin ang pagtubos at kaligtasan ay ito'y sa biyaya. Hindi ito sa ilalim ng kautusan. Ito'y sa pabor mula sa ating Panginoon ng paglingap. Ito'y sa kanyang pagpili. Hindi sa sariling katwiran, hindi sa kabutihan, hindi sa kapaitan, kundi sa plano at pagpili ng ating Panginoon. Kaya ito'y kanyang simulan, mga kapatid. Sapagkat ito'y pre-plan. Sabi niya, kasi sa Ephesians na binasa natin, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ Himself, according to the good pleasure of His will, to the praise of the glory of His grace. So para sa kaluwalhatian ng kanyang biyaya, praise God. So naniniwala tayo, nung tawagin ang ating amang si Abraham ay ito'y sa biyaya ng Diyos, mga kapatid. If Abraham is idol, worshippers of idols, meron din kanya ang pangako. At Jesus pala po dito sapagkat alam ko na ito ay may kinalaman, may relation po ito, may connection po ito hanggang sa huling kapanahon ng pagtawag ng Diyos sa lahat ng kanyang mga anak sa huling kapanahon ng ito. Book of Genesis, ating mababasa in the book of Genesis ang pagtawag ng Diyos.
ang ating sisimulan para sa panahon ni Abraham. Sabi ko dyan, now the Lord has said unto Abraham, get thee out of the country and from the kindred and from thy father's house and to a land that I will show thee. And I will make thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curses thee. At ito ang point ko, and in thee shall all the families of the earth be blessed. So including at this end time, sa ulit na panahonan, kasama ito sa pangako o covenant o prophecy dito, nang sabi ng Panginoong Diyos kay Abraham, sa iyo, in thee shall all the families of the earth be blessed. So tingnan po natin ang bahaging ito, mga kapatid. Nag-recognize, nakita ni Pablo ang pangako ito sa Genesis. That's why, sa kanyang sulat sa Galatia ay pinabanggit niya ang bagay na ito. Kapag sinusundan natin ang kasulatan sa ating pag-uusap tungkol sa subject na ito, ang plano ng katubusan. So verse 12 ng chapter 3 ng Galatians chapter 3 verse 12, I think hanggang verse 14. Sabi niya, the law is not of faith, but the man that doeth them shall live in them. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree. Now, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles. We are Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. So, nabanggit yan, Christ has redeemed us. Ang plano ng katubusan, mga kapatid, ay walang ibang paraan ng Panginoon is through Jesus Christ. Siya ang sinuko sa sanlibutan upang iligtas at tubusin ang sangkatauhan. At ganyan ang kanyang pag-ibig, mga kapatid. Christ has redeemed us from the curse of the law. Ang curse of the law, mga kapatid, yung law of sin versus the law of life. Kasi yung law of sin, mga kapatid, ay tagay natin. Kaya tayo napakailalim sa batas ng kasalanan na ito. Okay? Then, being made a curse for us. For it is written, curse is everyone that hangeth on the tree. That the blessing, anong blessing yan, mga kapatid? It's not material blessing. It's about salvation, about faith, about Jesus Christ. At ito ay patungkol sa plano ng katubusan niya. That the blessing of Abraham might come on the Gentiles. Sino ba tayo? Ang turing ng unang panahon bilang Gentiles, malayo sa Diyos. Okay, tayo ay marunuri sa harapan ng ating Panginoon. Walang pag-asa, walang fellowship with God. Tayo ay malayo at dumating ang panahon na ito, mga kapatid. Yung blessing of Abraham through Christ might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Capital letter is the Spirit of God. Ang Diyos na Espiritu, mga kapatid. At ito ay makakatan through faith sa pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagsampalataya, mga kapatid. So kung ang isang tao ay buong puso nananampalataya at tinanggap niya ang ating Panginoon Espiritu sa kanyang puso bilang Panginoon at tagapagligtas niya, tinanggap niya ang pagpapala mula sa Panginoon pangako kay Abraham, at yan ang plano ng katubusan, mga kapatid, through Jesus Christ. At wala ng iba, mga kapatid. Kaya lang sinabi ni Pablo, pag itutuloy po natin yung chapter 1 na yan at mag-jump pa tayo ng another, dito sa 13 and 14. Patungkol po sa Ebanghelyo nito. Sabi niya sa Tagalog, sa verse 13 ng Ephesians chapter 1,
nasa kanya tayo rin naman pagkarinig ng araw ng katotohanan. Meron talaga tayo dapat narinig na araw ng katotohanan. Ng Ebanghelyo, the Gospel of Jesus Christ, Ebanghelyo ng inyong kaligtasan. So meron Ebanghelyo ng kaligtasan na ating narinig na siya katotohanan. Nasa kanya rin naman mula ng kayo'y magsisampalataya ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo. Alam natin na ang salitang tatak, pag siniluhan ng isang bagay, kahit ang isang produkto ay ready na para ibiyahe sa kanyang final destination. And our eternal destination, hallelujah, eternal life in the kingdom of God. Pero ang confirmation ay kinakailangan matatakan ng Espiritu Santo. Ang ating pananampalataya to be sure na ito ay tinanggap. The messenger said, and confirmation na tinanggap ng Diyos ang ating pananampalataya ay itong ibigay niya ang tatak. Na ang tatak na yan ay ang Espiritu Santo, mga kapatid sa buhay natin. Tinatanggap ng isang tao ng Espiritu sa ganitong step. Kaya naman tayo 3 stages of grace. Ang 3 stages of grace, God is perfect in the 3. Number 3, ang Diyos ay pag-umpin ulit ng Diyos. Justification. Justification by faith. Sanctification. And then, the baptism of the Holy Ghost. Pagtanggap ng Banal na Espiritu. Pag sinabi natin justification, justified by faith. Praise God. Sa harapan ng Panginoon ay tayo pinawalang sala. Justified by faith. Ang proseso ng justification by faith, you open your hearts to Jesus, binuksan mo, sinampalataya mo, tinanggap mo, and then dahil sa totoo yung pananampalataya mo, mayroong manifestation na gawa yung pananampalataya, kaya ikaw ay lumapit, nagsisi, tumanggap, at nagpamautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoon sa Kristo. That is justification by faith. The complete first part of the stages of grace ay pagsisisi, pagsampalataya, at tanggapin ang pangalan ng Panginoon at mabautismohan sa tubig. Justification by faith. And then that's the first step. And then sa iyong pagpapatuloy ang sanctification. Patuloy na paglilinis ng ating buong buhay. It is by the washing of the water by the word. Dahil ang isang tao kapag laging nakikinig ng salita ng ating Panginoon, ng pangangaraw ng mga ministers, ng pastor, and every local church, mga kapatid, narinig natin ang puro salita ng Panginoon, tulad ito ng tubig na naguhugas para sa atin. At tayo nalilinisan palagi. And then, siyempre, pag salita ng sanctified, ang isang meaning ng sanctification ay set aside for service. Ibinukod, iniwalay para sa paglilingkod. So parang isang bagay ito na bago mo gamitin ang isang basong nahulog sa putik, pupunutin muna, justification. And then pagkatapos ng punutin ay buhugasan muna bago natin magamit, nalagyan ng inumin tubig o iserve para magamit yung basong yun. Okay, lagyan natin. Katulad ng gano'n din po tayo lahat, mga kapatid. So, unang step, ang Diyos ang dumampot sa atin. Wala na tayong pag-asa, pero tayo kanyang ginamo. Pagkatapos, mga kapatid, gusto niya tayong gamitin. Amen. Kaya tayo ay nilinis niya. The Bible says, we are sanctified by the Word of God. And then after sanctified, nalinis na, dapat itong panahanan ng kanyang banal na Espiritu. Upang hindi tayo maging banal lang sa ating sarili, ang ating kabanalan ay hindi nating sariling kabanalan, ito'y kabanalan mula sa Diyos, kaya ang ating pag-iisip, ang ating puso, ang ating galaw, ang ating kilos, pag-uugali at pamumuhay ay nilinis ng banal na Espiritu ng ating Panginoon. Praise God. So yun po ang pusiso. Dahil sabi niya, mula nang kayo'y magsisampalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako. So, ang isang bagay na ipinangako, mga kapatid, ay gagawin niya at mayroon pong tatanggap dito.
Okay, ano yun? Na siyang patutuon ng ating mana hanggang sa ikatutubos ng sariling pag-aari ng Diyos sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. So kasama lang yan sa plano ng katubusan na tayo ariing ganap, okay, sa pananampalataya at tayo ay lilisin at panahanan ng kanyang banal na Espiritu. Yan ang plano ng katubusan ng ating Panginoon. Dito po ako sa simplify ang ganitong bahagi pananaral of evangelism sapagkat hindi po yung mga all-time believers lang ang ating ginagawa dito, kundi lahat para sa lahat. Tawag natin dito ay ang mensaheng pangmasa para sa lahat, mga kapatid. At hindi po ito para sa isang grupo o denomination o sino man, mga kapatid, kundi lahat. Ito yung banal na kasulatan. We are talking about this God's plan of redemption. Ang plano ng Diyos sa katubusan. At tingnan niyo, nung ipangako ang blessing of Abraham to the Gentiles, tingnan niyo kung paano tumakbo ang pamamaraan ng ating Panginoon. Tayo kung ng Gentiles, sabi ko nga, ay nalayo tayo sa Diyos, wala tayong fellowship, kundi ang alam natin Diyos ng people of God ay Israel. Kaya nung siya ay dumating sa first coming, sa unang pagpalito ng Panginoon ng Ebanghelyo, at pinuntahan niya ang kanyang bayan sa Israel. At nag-minister si Christ at the age of 30, hanggang 380 na ako rin nag-believe sa krus ng Kalbaryo. Wala siyang ibang concentration na nag-Ebanghelyo siya, kundi sa inside, sa loob, sa Israel. Kaya, inalugog niya, nag-evangelize siya, inanod niya bawat binhi sa panahon na yun. At one time, ang ating Panginoon ay nag-record niya sa Bible na siya naglakad at dala niya siya kasama ng mga alagad hanggang one time nag-iisa lang siya sa noon. At namit niya ang isang babae. Yung tinatawag natin na woman of the world. At masasabi natin isang babae yung prostitute, marami ang kanyang buhay. Sapagkat nung nakilala ng Panginoon sa kanyang pagkalusan niya, okay, ay nung sabihin ng babae, wala akong tunay na asawa, sabi ng Panginoon, tunay na wala. Sapagkat di ba na, naging asawa mo yung pangaling, ang ngayon ay hindi mo pa rin tunay na asawa. At naignan yung babae, dahil nagtaka siya kung sino yung kausap niya. Dahil perspective ng pag-ibig, bakit alam niya ang situation, ang nakaraan ng kanyang buhay. Kaya sabi niya doon sa John chapter 4 verse 29, sinabi niya sa mga tao sa ligaw siya, hindi ba ito yung Kristo na ating inaantay? Sapagkat sinaysay niya ang lahat ng nakikaraan. Praise God. Kaya sabi niya, Sir, I perceive that thou art a prophet. At nakilala niya si Jesus, mga kapatid. So, naniniwala ko na kahit siya makasalanan, hallelujah, bumukas ang kanyang puso, mayroong binihido sa kanyang puso na na-ignite, nag-sprout nung marinig niya, hallelujah, at mamit niya si Jesus Christ doon sa bulong. At manood, mga kapatid, iniwan niya yung kanyang daladala at ibinatutuo niya sa lahat, hallelujah, at tinanggap niya ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. So, sabi niya ay hindi siya talaga nag-concentrate na pangalan sa mga Gentiles. And then, through the cross, nung siya nireject ng kanyang bayan, mga kapatid, at pumasok po, mga kapatid, ang biyaya sa atin. Yung biyaya at habag ng ating Panginoon. Kasama ito sa plano ng katubusan. Kaya si Pablo na naman ang nagbigay, nag-emphasize, mga kapatid, at binigyan niya ng diin ang plano na ito ng Diyos na hindi alam minsan sa mga Gentile, pero nahayag ito nandito sa book of Romans, mga kapatid. This plan of redemption is not only for Israel, it is also for us, the Gentile. Para din sa atin ng mga hindi. How come? Paano ito nangyari? Turn your Bible in Romans chapter 11. Sabi ni Apostle Paul in Romans chapter 11 verse 25. Sa inyo,
until the fullness of the Gentiles be come in. Did you hear that? Kailangan duration ng time. Na sinasabi ni Pablo dito, I will not, brethren. Mga kapatid, sabi niya, mga mananampalataya ito, that you should be ignorant. Hindi niya gusto na tayo maging ignorante na wala na lang sa bagay na ito. Ignorant of this mystery. No? Yan pa lang tinawag niya itong mystery. Ito ay yung paniwaga. Mystery, ito lang katungusan pa rin. Dahil sabi niya, para maunawaan natin, lest you should be wise in your own conscience. Baka tayo magmarunong sa ating sarili, that blindness in part is happened to Israel. O may nangyaring kabulagan sa Israel. Ano kabulagan niya? It is not a physical or natural blindness. Ito ay spiritual blindness. Dahil kung sana'y tinatang kanilang mata at nalipogay sila si Jesus, disin sana hindi nila reject ang kanilang Messiah at ipinamo sa krus. Dahil kanilang pag-reject, hallelujah, ay kapahintulutan na ng ating Panginoon. Dahil may plano siya sa katubusan, hindi lang sa mga Hudyo, kundi para sa mga Gentiles. Kaya sabi niya, the blindness in part happened to Israel, yung nangyari sa kanyang bayan, ay sumigit ito until the fullness of the Gentiles become in. Ito pagpasok ng kapunuan ng mga hintil ay nagbigay ang Panginoon ng pitong kapanahonan ng Iglesia. The seven church ages, from Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, hanggang sa Laodicea. Okay? Pitong kapanahonan mula sa panahon ng mga Apostle Paul, Apostle Peter, and then hanggang sa huling kapanahonan, nasa pagpito. So, in the book of Revelation chapter 3, 14 hanggang 20, doon natin makikita yung Laodicean age na ang kinabibilangan natin ngayon ay nasa pagpito. Praise God. Patapos na. That's why we are now in this end time evangelism. Nasa huling kapanahonan, last age. This is the last age. Praise God. Hallelujah. At patuloy na sinisigaw ang huling mensahe pagkat nung dumating ang tinig ng Diyos na mensahero na nakapromise sa Revelation 7 na sabi doon, but in the days of the voice of the second angel, when he shall begin to sound, the mission of God shall be finished. So that voice is the voice of God through the messenger. At yan ang kanyang isiligaw sa buong mundo. At nung narinig natin yung kanyang tinig na yun, ang kanyang isiligaw, and the shout became a message to us. At yung mensahe tinanggap natin, praise God, yun pala, yung sigaw na yun, galing doon sa tinig ng yung Pagkabitonghel. Hallelujah, nung tinanggap natin yung message na yan, mga kapatid. Ngayon, na-turn over sa atin ang mensahe, ang voice na yan. Kaya, ang kanyang sinabi, the believers, the end message believer, the bride, is the final voice to this final age. Kaya kahit wala na siya, ang Iglesia ng Diyos na buhay ay nangangaral at nandito pa rin ang tinig ng Diyos na tumatawag o alingabaw sa bawat binhi, sa bawat Kristinado, sa magdako kayo naroon. Hallelujah, kung anak ka ng Diyos, you will respond to Jesus Christ and His Word and you will accept Him. Hallelujah, hindi ka mag-alinlangan. Sabi ng Biblia, pag natin po ang kinig ng Diyos sa huling ng panahon na ito, buksan mo yung puso, huwag mo kinig kasi ng yung puso. Hallelujah, praise God, because we are at this end time. The very sign of the coming of the Lord is carrying us in our praise. Praise God. Wala na siya sinabi, just like in the midst of God, so shall also the coming of the Son of Man. Hallelujah, just like in the midst of Noah, so shall also the coming of the Lord. At nakikita natin ang very condition of God and Sodomites sa panahon natin. The wickedness and sin, extreme iniquity is here. Until this time is here. Hallelujah.
Just like the reason Noah also, mga kapatid, nakikita po natin mga kapatid ang ginagawa ng mga tao. Nandito na tayo sa panahon na yun. Praise God. Ngunit salamat. Hallelujah. Dahil bago bumagsak ang apoy sa panahon ni Lot. Hallelujah. Praise God. Ang pinili ay nandun sa bundok at si Abraham na pinangakuan na niya yung pangako anak. Praise God. Hallelujah. At bago rin po mga kapatid, bumaha, si Noah ay tapos ng ark at pinapasok na ng Panginoon pati ang kanyang pamilya. Kaya bago ang pagtaliwakas ng mundo, praise God, ang Diyos ay gumagawa para tawagin ang kanyang mga anak at inagay sa safety. Hallelujah, bago dumating ang pagpunaw, bago dumating ang judgment. Hindi ito mananakot na Ebanghelyo, kundi ito ay end-time gospel para tayo maghanda, para tayo maging handa at bukas palagi ang ating puso sa salita ng ating Panginoon. Hallelujah! Sabi ng Panginoon, hanapin mo ang Panginoon habang malapit. Praise God! Hallelujah! Kung talaga naghanap ka ng katotohanan sa Biblia, hallelujah! Naghanap ka ng kasumpong, ang tumutok ay binubuksan. Hallelujah! Lahat ng ito ay pinanako ng Panginoon. So that's why, hallelujah. Sabi ni Paul, I would not, brethren, that ye should be ignorant of this mystery, which ye should be wise in your own conscience. That blindness in part is happened to Israel until the fullness of the Gentiles be come in. Hanggang sa mapuno o mamailagay na, praise God, the fullness of the Gentiles be come in hanggang sa makapasok ang kahuli-huliang bahagi ng Gentile dispensation ito at ang pinakahuling pinili na makapasok mga kapatid. Mga anak ng Diyos sa biyaya ng ating Panginoon. Dahil pagkatapos yan, kasama ito sa plano ng katubusan, hindi niya iniwan ang kanyang bayang Israel totally. Babalikan niya sila sa pagkasabi sa 26. Ikaw gusto ni Pablo malaman ng lahat, and so all Israel shall be saved. Israel is the 12 tribes of Israel from Jacob. As it is written, there shall come out of Zion the deliverer. That's Christ, and shall turn away ungodliness from Jacob. Hallelujah. 27, for this is my covenant unto them, when I shall take away their sins. And concerning the gospel of salvation, in the evangelism, they are enemies for your sake. So para naging kaalit sila ng Diyos, alang-alang sa atin, for our sake, Gentiles. Okay? Kaya sa panahon na ito mga kapatid ay, bagamat ang Israel nakabalik na sa hungnan, everything is ready, they are in the position, pero hindi pa rin nila totally nag-recognize. Hallelujah, kanilang Bisaya, pagkat hindi patapos ang bahagi ito ng Gentile salvation. Pero dito tayo sa pinakadulo, mga kapatid. Kaya hindi natin in-expect na lahat pa ng tao ay pwede makakay natin. Pero niniwala po tayo na meron pa mga pinakahuling bahagi na makapasok sa biyaya ng Panginoon. In this Gentile dispensation. And sabi niya, they are enemies for your sake. But as touching the election, mayroong election. Ngunit kung ang pag-uusapan, sabi ni Pablo, ay ang kanilang pagkapili. Hindi mo pwedeng gustahin ng Israel. They are beloved pa rin. Matigas ang kanilang ulo, matigas ang kanilang puso, they rejected the Messiah for our sake. They are still beloved for the Father's sake naman. Sa connection sa Genesis, ang kanilang mga magulang from Abraham, Isaac, and Jacob, and all the patriarchs of Israel, hallelujah, ang Bible niya, hindi pa rin niya talaga totally itinagwin. Alang-alang sa kanilang mga magulang, sapagkat ang Diyos nagipagkuminan at nakapangako at nanumpa sa kanyang sarili. Hallelujah, para sa binhi ni Abraham. Amen. Even as we become Abraham's seed through faith in Jesus Christ. So we are spiritual seed through the real seed, which is Christ. Pero si Abraham ay isang natural seed, Israel. So ngayon,
spiritual tayo. Kung meron natural Israel, mayroong spiritual Israel. We are spiritual Israel as Gentiles. Naging beneficiary din tayo mga kapatid ng plano ng katubusan at kaligtasan, hallelujah, na ibinigay ng Diyos na walang bahayan mga kapatid. It's not our own righteousness. Hindi sa ating pagiging mabuting tao mga kapatid. Sabi nga niya, ang kaligtasan ibinigay ng pinakaligano by the mercy of God, not by works, but by faith. By grace, through faith, to our Lord Jesus Christ. Will you say, but touching direction, they are beloved for the Father's sake. Bakit? For the gifts and calling of God are without repentance. Verse 29. Ang mga kaloob at ang pagtawag daw ng Diyos ay hindi binabawi at walang pagsisisi. Without repentance. So napakapala naman, hallelujah, ang kaloob ng Panginoon at ang pagtawag. The gift of God, the gift of salvation, hallelujah, the gift of faith, and the calling of God. Ang banal na pagtawag ng Diyos ay walang pagsisisi. Kaya nga, even we are Gentiles, na tinawag sa katawan ni Kristo to be a part of this universal body of Jesus Christ. Yes, may iba't ibang talo. It's like preacher or minister or pastor or part of the fivefold ministry. Ang Lord is not only gift. Dahil pwedeng magkaroon ka ng gift, pero wala kang calling sa bagay niya. Pero nasa yung gift. Pero pinagsama ito, gift and calling. Kaya kapag ikaw ay tinawag sa bahagi ito, sa posisyon na ito, hindi mo ito matatanggihan. Hallelujah. At itatayo ng Diyos, hallelujah, ang kanyang mga minister para dalhin ang Ebanghelyo. Kapag sila binigyan ng loob at tinawag ng Panginoon para sa bahagi ito, hallelujah, kinaganap natin ito mga kapatid ng may buong kagalakan na hindi na pipilitan, may parating lamang ang Ebanghelyo sa lahat ng ginawa. In diverse manners, at sa iba't ibang paraan. For the gifts and calling of God are without repentance. Sabi ni Paul yan. So now, sa last verse 11 and 11 verse 30, for as we are in time past have not believed God, inaalala sa atin ang ating nakaraan. We have not believed God, yet have now obtained mercy through their unbelief. Tayo'y nagtamo at nakamtan natin ang biyaya na bang ng Panginoon na tagapagligtas at bahagi tayo ng pal ng katubusan. Amen. Sa pamamagitan ng kanilang pagtubula or unbelief, hindi nila pag-recognize at hindi nila pagsampalataya. But meron naman tayo na ang kanilang unbelief, ang kanilang talukang mata na nakatagay ay bubuksan at nagmumual sila and they will recognize Jesus Christ and Messiah and Savior after the bride, the Gentile will be God in heaven. Because we believe in the rapture. Ang pagdating ng Diyos sa kanyang mga anak sa huli ng panahon na ito. Now, all families of the earth be blessed, fulfilled in Christ, as prophesied in the book of Genesis. Kaya, ang transition time, bago totally ilipat ng Diyos ang pagiging Ebanghelyo mula sa panahon ng apostol hanggang sa panahon natin pagtatapos, we are now in this kind of evangelism, ay pagkikita po natin ang starting point in the book of Acts, Acts chapter 10. We know the story about Cornelius. Ang unang bahagi pa rin na nagdala, dinalaptan ng Panginoon. Hindi ka agad nakat ang biyaya sa Gentile sa Sodio doon sa krus ng Kalbaryo. Sabi ko sa inyo, meron pang overlap ito na marami pa, after the resurrection of Jesus Christ, marami pang nakarecognize sa Ebanghelyo ng kaligtasan ng mga Hudyo. Meron pang overlapping po ito. Bago doon kami ilipat
ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa Gentile. Apostle Peter is Jew, is Gentile. Pero ang kaparaanan ng Panginoon ay malawak nung ipakita ng Panginoon through vision. Yung transition time na bubuksan na ng Panginoon ang pamamaraan ng mga Hintil, starting from Cornelius, para ma-recognize ang plano ng katubusan, hallelujah, at kaligtasan para sa mga Hintil na katulad natin. At anong sabi diyan sa story, kung isusulat natin dito sa Acts chapter 10 verse 44, hindi natin babasahin yung nananalangin si Pedro ng ating tapat para ipakita sa kanya ito. Pero dito na tayo sa buot, huling bahagi. Sabi niya dyan sa Acts chapter 10 verse 44, basahin ko muna ito. While Peter did speak these words, the Holy Ghost fell on all of them that heard the word. So, anong word? Anong pangaral mo ng Ebanghelyo? Then, bumaba ang Espiritu Santo. Saan yan? Okay, dito natin. And they of the circumcision which believed were astonished, as many as came with Peter, because not all the Gentiles, we are Gentiles, that all the Gentiles also was poured out the gift of the Holy Ghost. For they heard them speak in tongues and magnify God. Siyempre, mga Gentile ay ikulang natin yan. Hindi na alam kung ano yung speak in tongues, yung gift of the Holy Ghost, o how to magnify God. Pero, natataka sa nangyari ng mga Espiritu Santo, ay naging marunong sila magpuri sa Diyos, speak in tongues, then answered Peter. Pinaliwanag ngayon ni Pedro. Hindi na pwede explain lahat ng Bible, pero reading verse 29. Hallelujah! Dahil si Pedro ang nakakaalam ng event na yun kung bakit nangyari yun. Pinaliwanag sa kanila. Nung ma-explain sa kanila kung nawa nila, ito ngayon, para tanggapin ito kanila ang Ebanghelyo, starting point. Hallelujah! Ng mga Hintil. Ang sabi ni Peter sa 47, can any man forbid water that they should not be baptized? Sabi na Apostol Pedro, sino makakaalam? Can any man forbid water? Sino magbabawal that they should not be baptized? Para hindi sila bautismahan. We shall receive the Holy Ghost as well as we. Yung as well as we, kahalintunan ng naganap sa Acts chapter 2 ng Pentecost, na bumaba ang Espiritu Santo ng pangako sa kanila ng mga Gentile doon sa gathering ngayon in the house of Cornelius, Gentile, and he commanded them to be baptized in the name of our Lord, the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord. Sa pagkasabi ng Panginoon, bago siya malis, repentance and baptism must be preached in the name of Jesus Christ. You cannot find in the Bible in anywhere from cover to cover na mayroon po na bautisman sa titulo ng Ama, Anak at Espiritu Santo. All of them Panalo ka sa Centrifugal, Centrifugal. Panalo ka, anong lakas ng Centrifugal, Centrifugal. Ang lakas, ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan, kayang-kaya, di numan, may Centrifugal na riyan lang.
Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel? Ang lakas, Centrum Fuel. Ang lakas, Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Praise God. The Lord. At Pastor Robert, medyo nagkaroon ng technicalities po yung kon natin, kaya hindi namin kayo kanina po ako nagme-message kay Brother William at kasi ganun po every 40 minutes mamamatay talaga pag kami ang nagbigay ng link, yung Zoom ID at saka password. At kaya nagkaroon ng technical difficulty, hindi namin makontak. Problem po. Kaya mahirap yung connection, yung pag-connect namin sa inyo. Kaya mag 5:30 na rin at tamang-tama lang po. Amen sa time po natin. At ipag-pray na lang natin, Pastor Vic, at advance happy birthday pala kay Cherry Llamas. Happy birthday sa iyo, Cherry, at mag 9 years old ka na sa Tuesday. Amen. So, God bless po. Kapatid na Vic. Okay, pag-pray nyo na. Kasi let's pray. Tayo po ikos natin sa panalangin, mga kapatid. Hallelujah. O Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa yung mensahe na ibinigay mo sa amin, Panginoon. The plan of your redemption, Panginoon. Yes. Hindi mo hinayaan, Panginoon, ang iyong plano, Lord, na ito'y masira. Ba't din naman, ikaw ay gumawa ng paraan, Panginoon, para ang lahat ng mga bagay na iyong ginawa, praise God, ay ito'y maging maganda at maayos ang kahinatnan, Panginoon. Kaya Lord, salamat po, Panginoon, at hindi mo kami hinayaan, Panginoon, Yes, na Lord. mahulog sa kasalanan, Panginoon. Siya nga po, Lord Hallelujah. Jesus. Binigay mo ang iyong bugtong na anak. Binigay mo ang iyong buhay, Panginoon, para kami, Ama, ay maligtas sa aming Siya nga mga po, Lord kasalanan, God. Panginoon. Salamat. Tunay nga po, Panginoong Diyos, O God, na kay buti mo, Lord, hindi ka nagkukulang sa amin. Bagkus, Panginoon, hallelujah, nandiyan ka palagi para kami ay gabayan, Panginoon. Lalo po, Panginoon, sa Yes, Lord mensahe ng aming buting pastor, Pastor Robert, Panginoon. O God, ay salamat po, Panginoong Diyos, O God. Dahil sa iyong mga salita, nakita namin, Ama, ang iyong plano, Lord. Hallelujah, Yes. ang kalawakan, Siya nga O po, Lord God, God. ng iyong pagtubos sa amin, Panginoon. Malawak, Panginoong Diyos, O God. Amen. Hallelujah. Ba't din ang aming nakita doon, Panginoong Diyos. Hallelujah, ang dakilang pag-ibig mo,
Lord, na yung inilaan para po sa amin. Kaya Yes. salamat po, Diyos, O God. Hallelujah. Nawa ang aming mga tagapakinig po namin sa oras na Yes, ito O God. ay naging pagpapala, Lord, ang yung mga salita na naibahagi ng aming buting pastor, Pastor Robert Panginoon. Yes, O God. amen. Hallelujah, na patuloy ka, O Diyos, na siyang gumabay, Lord, sumuporta at magbigay ng lahat ng kanilang pangailangan, Panginoon, O God. At pagpalain mo sila, Panginoon, hindi na lamang po sa physical, hindi lamang po sa material, gayon din po, Panginoon, sa spiritual, Yes. Panginoon Diyos, O God. Siya nga po, Hallelujah. At aming pong ididelain, Ama, ang aming mga kapatid o may sino man na dumirinig ngayon, Panginoon, O God, na mayroon pong karamdaman, amin po silang idadalangin, Panginoon, na iyo po silang pagalingin, Panginoon, sa anumang klaseng karamdaman na yan, Panginoong Diyos, O God. Yes, Lord Basta Jesus. mayroon po sila, Panginoon, na pananampalataya na nanggagaling sa iyo, Panginoong Diyos, O God. Amen. Hallelujah. Sinabi mo sa iyong salita, ano man ang hingin namin sa iyong pangalan, Panginoon, ito yung ipagkakalo mo, Panginoon. Kaya, O Diyos, amin pong hiniling, Ama, ang lahat ng karamdaman, Lord, Yes, ng Lord aming Jesus. mga kapatid po namin o kung sino man, Panginoon, na Amen. dumirinig sa aming tinig, Panginoon. Lord, heal them, Lord. Yes, Hallelujah. Nanay Conchita. Ikaw, Panginoong Diyos, O God. Nanay Conchita. Hallelujah. Si Nanay Conchita Suarez. na meron po siyang karamdaman, Yes, Lord. Lord God. Ibigay mo sa kanya, Panginoon, ang kanyang, Siya nga po, kanyang Lord Jesus. kagalingan, Lord. Hallelujah. Ang complete healing ay iyo po Yes. ibigay sa kanya, Panginoon Yes, Diyos, O Lord. God. Hallelujah, na lahat ng aming tagapakinig sa oras na ito, yun din po, Ama, Lord, ang mga nangangailangan, Panginoon, ng kagalingan spiritual, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah, pagalangin mo po sila, Panginoon, at mangusap ka sa kanila, patuloy, O Diyos, O God, sa kanilang buhay, Panginoon. Yes. Kaya salamat po, Panginoon, gayon din po, Ama, ang aming buting pastor na siyang nagbahagi na iyong mga salita. Yes. We pray, Father, Pastor Lord, to Robert, Lord. bless them, Lord. I-bless mo siya, Panginoon. O God, na lahat ng kanyang mga gawain niya, Lord, ay iyo pong i-bless, Panginoon. Sampu ng kanyang kasama sa iglesia, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah. Iyo po silang i-bless, Panginoong Diyos, O God. Yes. Hallelujah. Mas lalo pang palawakin, Ama, ang kanyang ministry, Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak, Panginoon, ay gamitin mo po sila, Panginoon, sa ministry, Panginoon, para sa yung ikakawalhatian mo, Panginoon Diyos, O God. Hallelujah. Salamat po, Diyos, O God, na patuloy ka, Ama, na siyang gumabay, mapatnubay, Ama, sa aming programang ito, Panginoon. Salamat po, Diyos. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming binabalik bilang pagpuri pasasalamat. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. So, Thank you, Lord. magpapaalam na po tayo sa mga viewers natin, kapatid na Vic. Praise God. At sama-sama tayong manalangin. Amen. Sa bahay po natin, bago tayo alis, Amen. mag-suot tayo ng kumpletong gamit natin. Ano? Amen. Face mask, shield mask, mayroon tayong dalawang alcohol, and then prayer. Amen. This So, is- God bless po, mga God viewers bless po you, natin. bless. Praise the Lord. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tulma ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online.